Ang PSE Index ay may napakagandang performance nitong nakaraang linggo, tumaas ito mula 6,199.25 noong May 21, 2021, hanggang 6,674.51 ngayong May 28, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 7.67% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay tumaas din mula 465.18k pesos hanggang 488.9k pesos, katumbas ng 5.1% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 14.07k pesos hanggang 37.8k pesos. I-update namin ang 3 batches ng magical stocks kasama ang 5 experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Kasama sa update ang kakascreen lang natin na may experimental stocks. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November Experimental Magical Stocks mula May 21, 2021, hanggang May 28, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November Experimental Stocks. Ang top performer ay SECB na tumutubo ng 10.31%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -20.76%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -13.54% hanggang -6.91%, tumaas ng 6.63%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula -7.59% hanggang -2.45%, tumaas ng 5.13%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 4.45% ngayong May 28, 2021, na nagmula sa 5.95% noong May 21, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula May 21, 2021, hanggang May 28, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay FGen na tumutubo ng 1.77%, habang ang list performer ay DMC na natatalo ng -7.92%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -14.76% hanggang -8.23%, tumaas ng 6.53%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula -5.02% hanggang -3.22%, tumaas ng 1.8%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.01% ngayong May 28, 2021, na nagmula sa 9.74% noong May 21, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula May 21, 2021, hanggang May 28, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 3.94%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -9.93%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula -10.5% hanggang -3.64%, tumaas ng 6.86%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula -7.67% hanggang -5.79%, tumaas ng 1.88%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -2.15% ngayong May 28, 2021,
na nagmula sa 2.83% noong May 21, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula May 21, 2021, hanggang May 28, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay GT Cap na tumutubo ng 15.23%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng -2.71%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula -3.68% hanggang 3.7%, tumaas ng 7.38%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 3.89% hanggang 7.34%, tumaas ng 3.46%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.64% ngayong May 28, 2021, na nagmula sa 7.57% noong May 21, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula May 21, 2021, hanggang May 28, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 15.11%, habang ang list performer ay TEL pero tumutubo ng 2.96%. Maganda ang performance ng May Experimental Stock sa unang linggo nito sa market. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 0% hanggang 7.67%, tumaas ng 7.67%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas din mula 0% hanggang 8.26%, tumaas ng 8.26%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.59% ngayong May 28, 2021, na nagmula sa 0% noong May 21, 2021. Narito ang aming worksheet para sa tatlong batch ng magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 21.37% ngayong May 28, 2021 na nanggaling sa 23.27% noong May 21, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 1.27% ngayong May 28, 2021 na nanggaling sa 2.27% noong May 21, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na -5.18% ngayong May 28, 2021 na nanggaling sa -0.22% noong May 21, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 33.77% na nanggaling sa 27.67%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng -6.07% na nanggaling sa -11.67%. Ang pangatlong batch ay natatalo ng -1.15% na nanggaling sa -3.59%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 451.11k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 488.9k pesos, nakatumbas ng 8.38% na nagmula sa 3.12%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch at natatalo na pangatlong batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng tatlong batch ng magical stocks at ang 5 experimental stocks. Quote, "In trading, the impossible happens about twice a year." Unquote. Henry M. Samos. See you in the following video. Have a great day ahead.